Ang mingawa na aning syudad, Paano masabi? Wa naman kay mga sakyanan, mga agi. Ay! Ano ka pa na kong lakaw, maagto ba naman sa Araneta? Ala, mauli pa si Graver. Saan nila pa si Graver, eh? Ala, murag mauna man yung Araneta. Murag mauna gini ang Araneta, Manisio. Yun na ba? Huwag nalibo naman yung syudad. Tungod mong gunin yung kubid-kubid ang mga tao din nakamao mong guna ba? Oh no! Hala! Murag mao man ang katong metro nga Sidmore. Nga, metro nga Sidmore, giguba na lang yun. Giwan naman yung mga tao mong umpra. Yun na ba? Kalibangon man ko. Asa ka kumlibang nino? Wow! Ari lang ko, Ari! Ginagawa mo! Ayun na pa! Daghan na maging bawal rin sa syudad na ba na? Sakto! Ako yung bidang plastik rin, ako lang yung plastik kong tayo. Ginagawa mo! Oh my God! Wow! Success yan! Asak ko rin lang pa yung tayo mo. May kaya na ba yung AI? Bakit ba kayo? Ako sa rin datong mga kita akong basurakan, ako lang nilapay. Tulong ko lahat. A few moments later. Boss, saan ni kuwang listing man, boss? Ikaw sa kilo. Kuwang lagi. Kasi kuwang, ibanga ko na ba nga, ganiha sakto ang kaya timbang. Tanawa. Oh, sakto ana. Dili doon. Ang gitimbangan dito sa timbangan ng bayan nga. Tripod doon. Di ko tuon. Mo sakto man. Sakto nito, kato may sayop. Lagi nito timbangan ng litsin eh. Ayaw, kasaga, makabayad dyan eh. Buyamat. Sana ka mo sa kilo. Kuwang sa mga bay. Kuwang. Sakto ang ginagay. Post ko na eh. Pangilan. Kami, sinaro may panit mo dre. Imo na may naron. Yamat, itikwa ko ninyo na may saron. Suryahan ba? Kalma. Suryahan. Ano na yun? Kuwang ka ng timbangan. Basin di kasani mo timbangan. Kaya ako timbang sa timbangan ng bayan. Kuwangan. Ay musig. Gara-gara na nga. Bago ba kinagong timbangan, no? Kahapon pa na yung gipalit. Kabago na. Sakto kinas timbang. Sakto kinas timbang. Waka na naman ng baga ba eh. Wow, sakto na. Bago ba kina? Di ka ba gani sa lahi lugar? Sa lugar nga wala ka? Ay, sige, hugot. Tikasan ka na mo timbangan. Hindi mo pa na-i-appeals mong hugot. Manay ko kalipang. Problema ng kaasan nila ko yun. Lapay ng tae nga. Para ba kung kitang basurahan rin na? Hala! Mga may galalis dito. Dili doon. Sana yung pangalan. Tigas! Buwang! Ari ko agi diri. Kamang-kamang ako kaya sipakitaan niya ako na yung lalis mo na magsumpag tayo na diha. Dapat usay! Breakfast din mo, dahil hupo ko inanak. Li! Ako, boss! Oh, ikaw! Ay, Li! Boss, nga naman, boss! Ari diri bay! Kaya ka na yung munda! Ato natin bangon! Kaya klaro kay, ilan si gani! Ilan si gani! Ari, kaya ato natin bangon mong gida! Ayaw lang, boss, oy! Sakto lagi ni, kilo lagi, boss! Sakto lagi ni! Ayaw na lang! Ari lagi diri lagi! Ay, pag ginahay ko diri! Kaya ato natin bangon mong gida! Diri! Dol! Patay sa pangiguan eh. Wala ba rin sakit ba ang tayo ni?
ginitimbangon, boss. Ayaw na siguro, boss, oy. Sakto na kilo, god. Sakto lagi ni. Ayun, timbang nga, oy. Di, lagi ato lagi, timbangon lagi. Para tag-plastic, oh. Ilan ko tulon, eh. Baon niya timbangan, baon. Okay, pre. Ari, pre. Eh, ato na timbangon. Pareha kita ni tulog. Ilan tani? Bigla tani. Sige, dulang binay. Ayaw na timbang nga, boss, oy. Eh, sakto lagi kilo lagi, boss. Ayaw na, boss. Ari, lagi kaya ako nang timbangon. Kaya ni mo, eh. Ay, pag ginaya ko, good, ano timbangon, ari. Jawa, tae, minino. Ay, Run. Why are you running? Why are you running? What's up mga kahait? Og nagpasalamat nimi sa nihuman sa among video no mga kahait no. Salamat sa inyong suporta mga kahait no. Og karon na naami shout out mga kahait. Shout out kami ni Kuan ni Nino Marquez Kinujala, Ken Cero Sapriano Rabanes, Ken Ryan Kinujala, Juban Morillo Bakong, Grace Mere Belina Gabato, Isyot og ni Binhor di Babayaga. Shout out ko ni Mikmiken Daniel. Og shout out pod ko ni Jane Arsenal og ni Junle Gitsalyan Kanuno. Oh, si Mana naming Relia trabaho. Na siya ron nagtrabaho sa Minglanilla. Fort Minglanilla. Si Mana. Og ni Karen Bakong Ligalig. Og ni Jomer Bakong og ni Isay Kalisang. Yay! Apa? Shout out ni Cynthia Padios, watching from Singapore. Salamat, ma'am. Selamat.